Sticker. Ayan o, ito yan. Sticker. So, subscribe na rin, boss. Thank you. Okay, sir. Sticker na kaya? Timoto Vlog. I make a living on the race course. Fuck a nigga walking like he on the fucking court. I swing with force. See, I never said the shit. I keep the shit and show a slip. Bitch, I walk down slow when the lights us. Tell my bitch I make a living on the race course. Fuck a nigga walking like he on the fucking court. I swing with force. See, I never said the shit. I keep the shit and show a slip. Bitch, So yun guys, next na test drive natin itong TRK. Sana kaya natin. Sana magaan. Yan, dito tayo ulit sa Binelli, Dagupan. Yan, ito yung test drive natin guys, TRK 800. Yan, pang adventure bikes, pang ano to, pang Ironman guys. So ewan ko kung ilang twin cylinder guys na 800cc na ano ba to? Madaldal ka eh. So yan guys, ito yung papagamit nila sa atin ng Binelli Dagupan. Yan, yan, ito may top box na to eh. Alam ko yung binebenta nila wala pang ganito guys. So yan, napakaganda. TRK 502 pero nakasulat, ewan ko kung 500cc to guys. Pero yan, napakaganda. Dito lang yan sa Binelli Dagupan. Yan, Binelli TRK. Yan. So sa mga gustong bumili niyan, available yan dito guys sa Dagupan. Subscribe nyo na lang kuya. Okay. Timoto Vlog. Okay, thank you. Boss, yung susi? Wala akong susi. Wala. Nakakagigil ka. So ayan guys, itetest drive natin to. Tingnan natin kung maganda yung cockpit natin dito. Wala sir. Ay, pala. Thank you. Okay. So ayan, itetest drive natin guys. First time natin gagamit ito guys. And ewan ko, medyo tiptoe tayo dito. Medyo tiptoe tayo. And ewan ko, medyo mabigat ata. Tignan nyo naman yung comparison sa motor natin. Tapos dito, napakalaki guys. Yan. Ano lang no, brake lang no. So ayan guys, ito yung cockpit natin sa adventure bike. Testing natin guys. Dito ako boss. Okay. Bigat. Kaya ba? Kaya? Bigat guys. Yan. Pero ito, pag nasakyan na natin. So this is TRK 502 nakasulat dyan. And twin cylinder. Napakagandang cockpit to. Adventure bike. Ready na ba tayo sa Ironman? And napakataas, napaka-tiptoe natin sa motor na to guys. Yan, kung makikita nyo, napaka-relax ang body position natin. Wow, ang sarap sa long ride nito. Pero sa traffic, kawawa tayo dito. Napakalaking motor to pero kaya naman. So first time natin magdadrive ng adventure bike eh. Kaya testingin natin kung relax ba talaga. Wow. Walang kahangin-hangin guys. Kasi dahil dito sa ano niya, okay na okay ito guys. Kumbaga long ride kasama may OBR ka, relax, ito. And check nyo na rin sa Binelli Dagupan kung magkakaano to. Dahil hindi ko na natanong doon. Kasi ito yung pinapatest drive nila sa atin. Pero grabe, sarap nito guys. Relax na relax, body positioning, ang ganda. Hindi ka masyadong tatamaan ng hangin. And napakagaan na siya pag ano,
pag tumakbo. Yun lang pag nakahinto at pagmamaniobra ka, naku, napakabigat guys. Kaya ito TRK 502. Yan guys, testing nyo na to. Napakagandang bike din ng Benelli. And syempre yung tunog niya, okay yung tunog niya eh. Parang ano, parang kotse na ano, na naka-muffler. Ganun yung tunog niya guys. Whew. So shoutout sa ulit sa Benelli sa napakagandang bike na pinairam sa atin, di ba? Ngayon guys, ang laki ng cockpit natin. Okay na okay. Whew. Ayun, okay yung tunog niya guys. Bruskong-brusko. Grabe. Solid to guys, solid. Kung makikita nyo, diba? Ganda sa cockpit natin, grabe. Sobra yung laki ng cockpit natin dito guys sa ano. Kaya okay na okay guys. Ayos. Suabe. Shoutout ulit sa Benelli. Thank you sa invitation nyo sa akin dito na test drive. Kung mahilig kayo sa mga adventure bike, yan sir. Yan, kung mahilig kayo sa adventure bike, nalilingon tayo ng mga tao dito sa bike na to. Oh, parang ano, parang ka naka-SIR eh, turog niya eh. Sarap siguro sa expressway nito guys. Phew. Yan, napakataas natin no. Parang feeling ko tangong-tango tayo, kitang-kita natin yung mga bubong na sasakyan. Lalo siguro pag kotse, parang ang laki nito. Grabe. First time ko mag-drive ng adventure bike and eto. Ganito pala pakiramdam. Oh, power din ng ano niya, preno niya. So ito, subukan natin to sa medyo maluwag-luwag na kalsada para ma-feel naman natin, di ba? Kung tatamaan ba tayo ng hangin. Pero napaka-solid guys. Phew. Oops, yeah. Phew. Pero taas, halos tip 2 na tayo talaga. So guys, I'm 5'4" flat guys. So yan, 5'4", 5'5" ako I think. And tip 2 na tayo sa motor na ganito. Pero pag straight naman okay naman siya. Magaan naman siya, hindi naman siya ganun kabigat. And then yung digital panel niya, yan, digital and yung tachometer. Yan, dalawa siya guys. And syempre relax, comfort yan naman ang binibigay sa atin ng adventure bike, yung comfortness ng riding position natin. Grabe, napaka-relax. Tignan nyo ba naman, para tayong nasa ano lang, para lang tayo naka NMAX or TMAX, di ba? Parang wala, relax lang kahit yung sa foot peg ko. Yan, tapos hindi siya mainit guys, hindi siya mainit sa tangke ka. Although traffic kanina, hindi ko naramdaman. Hindi katulad nung test drive natin yung Leoncino. Ewan ko kung 500 o 800 yun. Ito rin, hindi ko rin alam. Basta pinatest drive sa atin, grab na natin yan, syempre. Hindi ko pa rin alam masyado tong motor, kaya medyo kinakabisado ko pa. Nandito daan tayo sa medyo maluwag-luwag na kalsada. Ayan, testingin natin dito guys kung yung hangin ba hampas sa atin. Oo nga, wala. Medyo hindi ka pagod dito. Sarap. Relax to relax, grabe. Pwede pang Ironman to. Magaan din siya guys. Magaan din siya. Oy, Chef Dick yun ba to? Test drive din siya guys.
Yan, natawin natin. Okay. Oh. Okay din siya guys. Pero hindi, syempre this is adventure bike. Medyo sa power wala. Although syempre nakagamit na rin tayo ng iba't ibang klaseng motor, puro sports bike yun eh. Kaya ewan ko, iba talagang mga tuning na adventure bike. Pero kahit sinasagad ko na, medyo yung power wala. Pero as a, ano guys, as a touring bike, yan, adventure bike naman to. Goods na goods yung takbo naman niya, oh, di ba? Smooth na smooth. Oh, di ba? Saka yung hangin, hanggang dito ko lang guys, hanggang dito ko lang yung hangin. Hindi na tumatama gano sa dibdib ko. And then yung dito, hindi tumatagos. Halos sa kamay ko lang nararamdaman yung, dito ko lang nararamdaman yung hangin itong motor na to, dahil dito sa windscreen niya na napakataas. Ewan ko kung, alam ko na adjustan pa to guys. Kaya ewan ko lang din kung ano, kung natataasan pa siya o nabababaan siya. Pero sa akin okay na to, ganito. Medyo wala na, sa leg ko na lang yung ano, sa leg ko na lang yung tama ng hangin. Then malakas siya. Ay, malakas yung bike, as in smooth pala, smooth. Yung lakas, sakto lang eh. Ayun, dito sa bangkingan, okay naman din. Kasi magaan din, ayan o. Pag hinataw lang niya, yun lang, nabibitin ako pag hinataw. Oh. Yan, medyo pigil pa pag sa hataw. Medyo wala yung power na gusto mong gumanon agad eh. Pero okay to guys, sulit. Para sa akin okay itong bike na to. Patikas, pang long ride talaga. Yung comfort niya talaga, grabe. Relax ka dito men. So sa mga bago sa channel ko, subscribe na kayo, Team Motovlog, kung gusto nyo mga content na ganito. Magre-review naman tayo ng mga motor. And syempre experience sa pagra-ride guys. Yan. And this is Benelli TRK. Yan, check nyo sa website nila guys. Yan, yang Benelli, kung magkano and ano pang feature specs nitong bike na to guys. So yun, anda, ayos. So yan guys, yung TRK natin, yan yung TRK natin guys na pinahiram sa atin ng Benelli. Bali TRK 502X. Yan, ito yung version nya guys. And ito, nag-Ironman na ata itong pang test drive nila. May ano to, Inday La Quatsera. Yan yung motor nya guys, kay Inday. I think vlogger din siya guys. Kaya shoutout kay Inday La Quatsera sa yan, pagpapairam sa atin ng TRK. Solid guys. Yan makikita nyo. So let's go guys. So yun o, napaka-relax talaga. Ginataw mo siya, yan. O yung tunog nya guys oh. Eh, itong bike pala nito, may sticker na ng Ironman. Siguro nakasama na to sa Ironman, diba? Kaya ito, sana next year makasama rin tayo sa Ironman, diba? Yan yung goal natin next year. Pero napaka-relax ng bike na to, suave. Napakagaan. Oh, diba? And maganda talaga siya kasi may windscreen. Hindi mo nasasalo lahat ng hangin. Yun lang talaga ang ano ko dito. Then yung comfort mo talaga, the best. Relax na relax oh. Pati yung legs ko, diba? Hindi siya yukong-yuko. Saktong-sakto lang siya. Kaya Team Motovlog, subscribe na kayo guys. Peace. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na kayo sa channel ko. Yan. Napakaganda ng mga motor ng Benelli guys.
Kaya kung makapapanood nyo tong channel ko, at least medyo may konting idea na kayo about sa mga motor na to, sa adventure bike na to. This is 502X, di ba? Okay na okay siya guys. This is twin cylinder din guys, pero ang ganda ng tunog. Oh, ganda ng tunog niya guys. Woo! Grabe yung tunog guys. Oh, oh. So sabi rin yung tunog dito pala guys. Ayun lang naman yung mga specs nito. Syempre, comfort riding, i-rate ko nasa 10. Sa speed, okay na rin sa akin, 8.5 or 8 yan. Then sa ano niya, sa looks, syempre 9. Sino ba bang di magagandaan sa adventure bike, di ba? Yung mga hasang, mga ganyan, di ba? Big bike na big bike ang datingan talaga guys. So yun, di ba? Ayos tong motor na to guys. Then yung power malakas din. Smooth na tamang ratratan lang. Kumbaga sa mga long ride hindi ka pagod dito talaga. Saka talagang di ako mapaniwala, macho yung datingan ng cockpit natin ngayon. Parang alam mo yung parang Robin Padilla eh. Dos por dos kita. O parang mga pulis talaga dyan eh. Talagang ang lawak eh. Phew! So ayan, balik na tayo sa Benelli. Okay ito, na test ride na rin natin tong motor nila. Suabe, cool. And syempre shoutout na rin dyan sa kagrupo ko na Odo Bros. Shoutout sa inyo guys. Odo Bros Pangasinan Big Bike. Yan. Hintayin nyo guys, lalabas yung Odo Bros na maingay. Lalabas yung Odo Bros na uniform namin guys. So kung gusto nyo sumama sa grupo namin, PM nyo lang ako sa page. Yan, mga big bike 400cc pataas, welcome naman sa amin guys eh, sa Odo Bros. Yan, shoutout pala sa mga kagrupo ko dyan, kay Kyle, yan, kay Doc Aris, yan, kay Juha, and Ron Jake, John Robert, and Cap Richie. Yan, shoutout sa inyo mga OGs. Ito tayo, tagte-test drive. Hindi kayo sumama. Hi. Hindi kayo sumama, hindi ko kayo sinama. Ewan ko ba. Kaya guys, ito syempre, itong pagre-review natin nito ay based on my experience lang naman dito sa motor na to. Iba pa rin pag kayo mismo yung nag-try nito guys. Kaya yun, try nyo rin to. Mas magandang masasakyan nyo talaga yung mga gusto nyong bilhin na motor, para alam nyo. Minsan kasi puro na lang tayo review eh, puro tingin sa Google. Pero minsan pasyalan nyo yung motor nyo. Pag napasyalan nyo yan guys, punta kayo punta kayo sa Benelli, then try nyo sakyan, i-feel yung motor bago nyo pag-isipan o bago nyo kunin guys. So ayan, pabalik na tayo. Thank you ulit. Ayan, salamat sa panonood nyo guys. Dito na tayo. And syempre yan, si Optimus sarap. Ayos. So yan pala, Chef DQ pala. Like nyo rin yung YouTube channel nya. Ano yung YouTube channel nya? Chef DQ Moto. Yan, tropa natin yan si sir. Ang taas. So ayan guys, tapos na ang pagre-review natin dito sa motor na to. Shoutout sa may-ari yan. Dito tayo sa Benelli Dagupan. Yan. So thank you. Sulit ba boss? Sulit? Oh, ganda. Kaya pasyal na sila dito sa Benelli Dagupan. Sa Mayumbo District. Yan, Mayumbo District. Yan, Dagupan City. Ayan po ma'am. So yan, dito lang yan guys. Pasyal na kayo dito at maglabas na kayo ng motor. Kung gusto nyo ng mga murang big bike, nandito lang. Dito lang. Affordable, mga ano yan eh, budget meal. Budget meal talaga. Si
Oo, branded. 502cc, 600 TNT. Yan, ang gaganda ng motor nila guys. Oh. Ito yung 502 TRK na tinesting natin. Yan yung kanina, yung Leon Cine. Boss, mauna na ako, boss. Thank you, sir. Oh, thank you, bro. Peace. Boss, mauna na ako. So, yan guys. Uwi na tayo dahil bro, mauna na ako. Yan guys, Benelli Dagupan, salamat sa pag-test drive ng mga big bike nyo guys. And thank you rin sa pag-invite syempre. Yan. Uwi na kami ni Optimus. Yan. So yan, sa gusto pumunta yan, dito lang guys sa Benelli Dagupan. Yan. Dito lang yan, malapit sa Carmack and Armac. Yan guys. So yan, follow nyo rin guys, Chef Dikyo Moto. Yan. And yan, marami kayong pagpipilian dito guys na motor dito sa Benelli Dagupan. So yun guys, alis na tayo. So what's up guys, yun lang. Salamat sa pa-test drive ng big bike ng Benelli. Yan, shoutout sa inyo. Kanila sir, yan, kanila ma'am, yan. And sa mga nagkasikaso sa atin, and lalo din sa mga kumuha ng nagpa-picture sa atin. Shoutout sa inyo guys, sa mga nagpa-picture sa akin. Hindi ko na kayo nakuha dito sa vlog. Kaya shoutout na lang sa inyo. Team Motovlog, subscribe na guys. Peace!